Hello mga amigos, mga amigas. Good afternoon mga amigos, mga amigas. Naata diri sa gawas ay nakoy nakitaan ganiha nga lami kayo sud anon. Moadto taron atong kuhaon. Nagkuha ta og sudlanan kini baldi. Muna atong sudlan sa atong kuhaong sudanon. Okay, narani diri sa natad mga idol. Let's go. Matuta pa dong. Mauni pa dong sa dito sa akong nakitaan nga pwede na tong sudanon. Nanata diri mga idol. Nata arang ko mga orange orange native orange muna siya native nga orange no. Daghan siya. Mahulog ra ni siya. Muna na diha kung pakatay. Mahulog ra ni siya. Ang uban gipangaon sa manok. Ta uban dito mga bunga to na panghaon niya. So sa di pa nato nakuhaon mga bunga sa orange native orange. Di ata diri sa atong sudanon. Ipakita na nako ania. Okay, mo ni siya mga idol. Mga idol, mo ni siya mga idol. Daghan kayo mga idol. Tanawan mga idol. Diba? Daghan kayo. Wow, kaswerte naman. Diba? Tuwa dito. Abot dito. Abot dito Tato. Okay. Huwag ato na ning sukdag panguha mga idol. Isita na ito diri. Lepas punuan Ang hipon mga idol. Wow. So mga idol, may baka may mga viewers tayo dyan na Tagalog, no? Mag-Tagalog muna ako, mga idol. Ito mga idol, mushroom mga idol. Ulam. Tumutubo lang to sa lupa, yung matatabang lupa mga idol. Okay. Ito po, bagong-bago po mga idol, Ayan, sarap to. Sarap nito kainin mga idol. Wow. Okay, simulan natin ang pagbubunot nito. Yan. Ganito dito mga idol pag kumukulog. Pag kumukulog, yan, tumutubo ito. Tumutubo. Kaya karamihan dito pag kumukulog, ayun, hanapin nila yung lugar kung saan banda tumutubo yung mga ganito. Ang tawag nito, kabuti. In English, mushroom. Yan diba? Bago pa ito mga idol, baka ano to, kanina siguro umaga to mga idol, hindi natin napansin Ayan. Si itong puno na to lagundi, yung mga dahon niya dito lang sa baba nabulok na, tapos mataba na yung lupa. Kaya siya dito tumutubo ito ganito. Sa mataba na lupa ito tumutubo mga idol. Yan. Baka mapuno siguro yung balde natin ito mga idol. Puno siguro to. Yan. Malapit na magkalahati.
yung sa balde natin napit na kalahati, pero yung kukunin pa natin ay hindi pa umabot ng, wala pa tayo sa kalahati mga idol. Kaya sigurado ako puno to, puno to balding to. Ayan o, kita natin. Ayan, lapit na. Ayan o. Ito pala yan o mga idol. Maliit pa. Ayan o. Tumutubo siya, maliit pa o. Ayan o, marami pa o. Maliliit pa siya. Ayan o. Ayan. Bukas to. Bumukad-kad na to. Bukas, malaki na to. Bilis nito lumaki mga idol. Kaya, ang unahin natin, ito na lang bumukad-kad na. Kasi pag naano dito, maabutan pa to ng bukas, ganito, wala na to. Sisira na to. Karoon to ng mga maliit na uod. Kaya pag ano to, bago pa lang kunin na agad. Madali lang malata mga idol. Ito. Gisahin mo lang to mga idol, wala na, ulam to. Gisahin mo na lang para mabilis. Tanggalan lang to ng yung pinaka ugat niya, ay itong puno, yung balang yung katawan niya. Sigurado to, puno talaga to mga idol. Puno talaga to. Puno. Kunti na lang mga idol, pupuno na to. Dami talaga, dami talaga. Thanks God, ang ulam na.
Ayan. Libos mga idol, libos. Libos mga idol. Wala na tayong malagyan mga idol. Huwag tayo. Huwag tayo ng lagayan. Wala na, puno na. Puno na yung balde natin mga idol. Kuha pa tayo. Kuha pa tayo ng lagayan. Napuno na isang balde. Ayan, dito na mga idol. Taba talaga to mga idol. Ay, orange pa tayo. Yan. Wow naman. Dalawang balde to. Sigurado, dalawang balde. Ayan. Dami-dami mga idol. Swerte to mga idol. Ulam na natin to. Tiring.
Bunot ng bunot mga idol. Bunutin natin mga idol. Talaga to mga idol. Sa ilalim pa. Sa ilalim pa. Okay, ayan mga idol. Dalawang baldi mga idol. Ayan, isa, pangalawa mga idol. Yung iba parang medyo na malapit na masira. Di na lang natin kunuha mga idol. Okay, kunin natin yung mga orange dito mga idol. Yung bunga. Yung orange native. Native orange. Orange na native na orange. Kunin natin native orange. Mahulog to pag mga hinog na mga idol. Okay, let's go. Let's go mga idol. Yan. Hirapan tayo sa kalisod mga idol. Ayo, tara. Okay, let's go mga idol.